Amen. Tayo po muna ay pumalakpak ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord, hallelujah! Ang gawain po ng Jesus Miracle Crusade International Ministries, ang Carlos City, Pangasinan Outreach, ay magsisimula na po, kaya't ang lahat po ay magsipaghanda na po. Amen. Sa mga wala na pong ginagawa, tayo na po ay pumasok dito po sa loob upang tayo na po, mga minamahal, ay magsimula sa ating pong pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen. At bago po ang lahat, mga minamahal, ating pong pinapaabot ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat, at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napakabait na pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Ang Hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, isang mapagpalang umaga po sa ating lahat sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Kristo. Amen. Ating din pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida. At lagi po nating inaalala po, mga minamahal, ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, to the whole beloved Almeida family, at maging sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling, at mga beloved preacher, beloved choir, beloved instrumentalist, at mga beloved pastoral workers, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, at sa ating pong mga beloved viewers, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, welcome na welcome po kayo sa gawain po ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ito po ay pinangunahan po ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, the end time profitable loving God, kabalikan po ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida, at mga beloved children. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ngayon po, mga minamahal, ay araw po ng linggo, ating pong Sunday General Worship. Tayo po, mga minamahal, ay pinagpala po ng lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, sapagkat muli tayo po ay naririto, patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon, pribileyo, malaya tayo, mga minamahal, amen, na makapagpuri, makapagpasalamat, sumamba sa Espiritu at katotohanan sa ating pong pinakamamahal na Panginoon. Aklat po ng 1, kabanata po ay 4, talatay 23 hanggang 24. Datapwat dumarating ang oras at ngayon nga nasasambahin ng mga tunay na mananamba ang Ama sa Espiritu at katotohanan, sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Sa 24, ang Diyos ay Espiritu at ang mga sa Kanya nagsisamba ay kinakailangang magsisamba sa Espiritu at katotohanan. Tayo po, mga minamahal, amen, ay pinagpala sa lahat ng mga pinagpala, sapagkat tayo po ay pinili ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus, amen, bilang tunay na mananamba. Meron pong pruweba at ebidensya, mga minamahal. Amen. Aklat po ng Marcos 16, talatay 17 hanggang 18. At lalakip ang mga tandang ito sa magsisisampalataya. Mangagpapalabas sila ng mga demonyo sa aking pangalan, mangagsasalita sila ng mga bagong wika. Sila'y magsisihawak ng mga ahas, at kung magsiinom sila ng mga bagay na makamamatay, sa anumang paraan ay hindi makasasama sa kanila. Ipapatong nila ang kanilang mga kamay sa mga may sakit, at sila'y magsisigaling. Amen? Lahat ng ating mga karamdaman, pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng ating mga problema, suliranin, nilutas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Binagong lubos ang ating buhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon sa unang dalangin ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord. Amen? Kaya sinasabi po, mga minamahal, Hebreo 10:25, na huwag nating pabayaan ang ating pagkatipon na gaya ng ugali ng iba, kundi mga-aralan sa isa't isa, at lalo na kung inyong namamalas na nalalapit na ang araw. Amen? Hindi natin kayang bayaran ang lahat ng mga kabutihan na ginawa sa atin na ating pong pinakamamahal na Panginoon. Walang sapat na halaga, hindi
Kahit ay ipunin po natin, mga minamahal, amen? Kahit ipunin po natin lahat ng kayamanan ng buong sanlibutan, hindi pa rin sapat, mga minamahal, amen? Upang bayaran ang kabutihan ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Kaya tayo po, mga minamahal, bilang pasasalamat sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, tayo po ay susunod sa banal na kalooban ng ating pong pinakamamalapayang Jesus. Amen? Ating susundin lahat ng iniutos sa atin na ating pong pinakamamalapayang Jesus. Sisikapin natin na bawat kalooban, banal na kalooban ng ating dakilang Diyos ay atin pong masunod, mga minamahal. Amen? Kahit sinasabi po, mga minamahal, aklat po ng awit 112, magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon, kayong lahat na lupain. Mga lingkod, kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Ito po ang nakalulugod sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Ang patuloy po nating purihin, awitan ng makalangit na awitin, mga minamahal. Ating gagamitin ang ating pong katawan, mga minamahal, sa pagpupuri sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. Pupurihin natin ang ating dakilang Diyos ng ating buong puso, ng ating buong kaluluwa, ng ating pong buong lakas. Amen? Lahat po, mga minamahal, sinasabi ng banal na kasulatan, lahat ng mga bagay na may hininga, kailangang magpuri sa ating pong pinakamamalapayang Diyos. At bago po tayo magpuri sa ating pong pinakamamalapayang Diyos, ang lahat po ay inihiling na tumayo, itaas ang dalawang kamay, pumikit, at tayo po'y sama-samang makipag-ugnayan, dumulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Ating hingin ang patnubay gabay ng ating dakilang Diyos na tayo po'y samahan sa araw na ito. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakilang mapagpala ng mga Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa una pong dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Sran Almeda, marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa pag-iingat mo po sa bawat sa amin kami maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat sa dakilang pagkakataon, privilege na pinagkalo mo sa bawat sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod, na patuloy mo kaming binibigyan ng kalayaan na magpuri, magpasalamat, sambahin ka sa Espiritu at katotohanan. Mahal na Panginoon Jesus, kami sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan na may pagpapakumbaba, pagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang. Saan man kami nasumpungan sa aming pagsalangsang sa banal na kalooban, patawarin mo po kami. Hugasan, linisin ng iyong banal na dugo umagos sa krus ng Kalbaryo. Aming pong dinadalangin, aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Sran Almeda, patuloy pong palakasin, palusugin, pabayan po ang kanilang buhay. Pagpalain mo po ang kanilang buong sangbahayan. Langisan mo po, malapayang Jesus, ang bawat yugto ng aming pong banal na gawain sa araw na ito. Mula sa mga papuring awitin, joyful solemn, sa mga buhay na patutuo na ihahayag ng mga pinagpalang mga anak, sa testimony leader ang malapayang Jesus. Sa mga papuring awitin, alip po siyan mga pinagpalang mga awit mula po sa kupunan, hallelujah, ng beloved children's choir, beloved youth and singles choir, beloved adults choir, and beloved Jesus Finest Generation Choir. Malapayang Jesus sa aming pagbibigay, aming kasapong bahagi tandog. Patuloy mo po kaming turuang maging matapat sa bahagi ito, malapayang Jesus. At higit sa lahat, langisan mo po ang iyong banal na salita na dadalhin ang pinagpalang mga aral sa araw nito. Sa amin po mga minamahal na mga kapatid, naglalakbay patungo po sa iyong banal na gawain, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa labas man ng bansa. Pag-ingatan mo po sila, paratingin mo po sila maluwalhati sa iyong banal na gawain. I-provide mo po kanilang pamasay ka na sasakyan. Aming inihiling malapayang Jesus, hallelujah. Kumilos ka po sa aming kaligitnan, iyo pong ibuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Pagpalain mo po kaming lahat, malapayang Jesus, at samahan mo po kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarang pangalan pinakamamahal na Yesu Kristo, aming sama-samang sinasaway, pinalalayas lahat ng mga uri ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po'y magpupuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamalapayang Jesus, ating pong ipinagkakalob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Joshua Villaruz. Praise the Lord. Good evening, praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, Brother Alvin Reyes, sa pangunguna sa ating MC. At bago tayo darako sa pagpupuri sa ating dakilang Diyos, sa kapahintulutan lamang ng ating beloved ordained preacher, aking pinapaabot ang pinakamataas sa pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, at pagkaparangalay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon sa ating dakilang Diyos sa buhay
at aking pinapabot ng aking doble paggalang sa ating dearly beloved and honorable evangelist, Pastor Valdez Almeida, at sa mga ginintuang turo at mga aral na iniwan ng ating beloved Assistant Pastor Lidia Almeida, ang ating beloved Mama Dear, sa kanilang beloved children, sa buong Almeida family, at sa lahat ng mga beloved pastor workers, sa mga beloved elders, sa inyong mga minamahal na kapatiran, mga datihan. Baguhan kayo po, welcome na welcome sa gawain ng ating pinakamamahal na Pinisus dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, at maging sa inyong mga beloved Facebook and YouTube live stream viewers. Mapagpalang araw sa ating lahat. Pagpalang oras sa inyo kung ano man kayo, saan man kayo naroon, nanonood sa mga oras ito, at mga minamahal, tayo ay darako na sa pagpupuri sa ating pinakamamahal sa pag-awitan natin ng joyful songs. Tayo muna umawit ng isang malumanin awitin. Praise the Lord. Hallelujah. Kung umawi, o Diyos, para sa'yo, upang ay padama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong umawi, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa'kin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong dinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawit, o Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siya laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mong siyang gabay. Sa paglakad ko, ang nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa'kin sa'yo ibibigay. Habang mayroong himig, habang
habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitin ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Nais kong umawi, O Diyos, para sa'yo, upang maipadama ang pag-ibig ko. Nais kong ikaw ang maging bukang bibig, ang pangalan mo ang siyang laging maririnig. Nais kong sa puso ko'y ikaw ang taglay, habang ako'y may buhay, ilaw mo siyang gabay. Sa paglakad kong nais ko'y ikaw ang kasabay, ang lahat sa akin sa'yo'y ibibigay. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Habang mayroong himig, habang ako ay mayroong tinig, aawitan ka, pupurihin ka, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Aawitin ka, pupurihin kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita, pagkat mahal kita. Okay, ganda ng umaga, siya ng buhay ko kay siya, at ako'y maghahanda, araw papuri sa Kanya, sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ay kasama. Okay, ganda ng umaga, kasi yan ang buhay ko ni siya, ako'y maghahanda, araw papuri sa Kanya. Glory, hallelujah! Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging magandang umaga, si Kristo ay kasama. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan sa pilingan. May walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno
punong-puno ng bulan. Ulap ang madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Tulad din sa umaga, may liwanag na ang buhay ko. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang narama pagmamahal. Laging maganda umaga si Kristo ang iyong kasama. Glory! Hallelujah! O siya ang tanging daan, katotohanan sa pilingan. May walang hanggang buhay ang mundo ko, punong-puno ng kulay. Ang ulap ay madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. Okay, ganda ng umaga, kasi ang bulgot kay sila, at ako'y nangahanda, araawit ng papuri sa Kanya. Sapagkat ito ang araw na ginawa ng Panginoon. Laging maganda umaga kung si Kristo ang kasama. Tulad din ng sa umaga, may liwanag na ang buhay ko ngayon. Praise the Lord, hallelujah, hallelujah, hallelujah. Galing din sa kadiliman, punong-puno ng hirap at pagdurusa. Sapagkat sa Kanya lamang nadama pagmamahal. Laging maganda umaga kung si Kristo ang iyong kasama. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan sa bilingay. May walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo'y kapiling. Oh, siya ang tanging daan at katotohanan sa piling niya'y may walang hanggang buhay, ang mundo ko'y punong-puno ng kulay. Ulap na madilim, ang gabi ay dumating, may umaga pa rin darating, dahil si Kristo kapiling. An angel of the Lord came down through green day. He sat here in my room as I began to pray. A smile forming his lips, a tear drops in his eyes. When he asked him what was wrong, the angel did reply. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels told me so. I know that final one day, when there's Jesus takes me home, you'll see me in the choir, if I was true. A smile upon my lips, but no teardrop in my eyes, singing thanks unto the Lord in the streets by and by. There's a choir up in heaven singing country gospel songs. They're singing to the Master, Gwendolyn pray all day long. And it never failed to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels told me so. There's a choir up in heaven
singing country gospel songs. They're singing to the Master when they all pray all day long. Oh, it never fails to warm my heart, no matter where I go. Knowing God loves country music as the angels sing. Kay sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kayang pigilan pa ang pagdiwang na matama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko puno ng sigla. Sa'yo ko ay aawit ng papurit pagsamba. Araw-araw, araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasama. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasama. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Okay, sarap talaga ang magpuri sa'yo, Panginoon. Di na kaya pigilan pa ang pag-ibig na marama. Ikaw lang ang siyang dahilan, kaya ang puso ko puno ng sigla. Sa'yo ako ay aawit ng papulit pagsamba. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papantay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. Araw-araw magpupuri. Araw-araw kami ay sasamba. Walang papatay sa pag-ibig mo, ikaw lang ang buhay ko. At mamasdan ang kalawakan, hindi ko maunawaan ang dahilan kung bakit ako'y pinili mo tinalagaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Oh, salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako ay may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ako pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Kung may pagsubok man o kagipitan, ako'y may lalapitan. Ikaw, Jesus, ang aking sandigan, di mo ko pababayaan. Di ko kayang isipin, hindi ko kayang sukatin ang pag-ibig mo, Jesus, na iyong binigay sa akin. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat,
pag-ibig mo. Ako'y magsasaya sa piling mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Walang ibang nagmahal sa akin na tulad mo. Salamat, salamat, oh Jesus, sa pag-ibig mo. Di magsasaya sa piling mo. Been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord, glory. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more beside. And that's not all. There's more besides. I went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Hallelujah, hallelujah. I've been redeemed by the blood of the Lamb. I've been redeemed, and I know I am. I've been redeemed by the blood of the Lamb, who took my sins, and I know I am. All my sins are taken away. Praise the Lord. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. And that's not all. There's more besides. He went to the river and I've been baptized. All my sins are taken away. Praise the Lord. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. Then I went down to the garden to pray. I asked the Lord to show me the way. All my sins are taken away. Praise the Lord. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God. I'm a Christian. Glory, hallelujah. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Glory. Happy, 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 happy in the Lord. Praise God, I'm a Christian. Believe in His word. I want you to know how happy am I. Well, I'm so happy, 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 happy in the Lord. Do you wanna know where I'm going? Where I'm going soon? If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Glory, hallelujah. I'm going up yonder, I'm going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. Do you wanna know
If anybody asks you where I'm going, where I'm going soon, going up yonder, I'm going up yonder to be with my Lord. I'm going up yonder. I'm going up yonder. I'm going up yonder to be with my Lord. It's wonderful, wonderful, glory, wonderful. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Glory, hallelujah. Isn't He wonderful, wonderful, wonderful? Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. I shall sing as I've heard what's recorded in God's word. Isn't there is Jesus, my good Lord? Wonderful. Aming Panginoon, aming Panginoon, Jesus, siyang tagapagligtas, ang pag-ibig niya'y wakas. Aming Diyos ay kay buti, sa pangako'y dapat lagi. Ang Diyos ay pag-ibig, sa panalangin na'y dumidinig. Ikaw aming papupurihan, Panginoon Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay hindi magwawakas. Panginoon ng kalangitan, Hari ng mga hari, Ikaw aming Diyos simula wagas. Nagpagaling ng may sakit, wala na nga makahihigit. Glory! Sa kasalanay ng patawad, bulugan na iginawa. Mga pangailangan ay kanya na inilaan. Aming amang siriyang mayaman, tandaan at kitotohanan. Ika'y aming papupurihan, Panginoon Jesus. Magpagkailanman ang iyong pag-ibig ay hindi magwawakas.